Magulat na magkaila eh, pero matay, purang pagkala lang siya kung bay. Ako nga ni Joey bay, Joey. Joey. Ako okay na ako nakabati mo harap, pero hindi ako maharap na ikaw na yan. Oo. Dugan na ng istorya ako, nila na. Ako dito, barkada na sila William. Oo, doon ka na. Ayaw ka. Pero ibayaan ko kay makaloob ka ayaw mga rito. Kaya magkakaroon ko na. Katrabaho namin ng pangga. Ito may magkakilala ni Karino. May kalukan. Kaya ako nakakapos. Oo. Hindi abot to eh. Oo, hindi abot. 11. Oo, 11. Oo, pwede na kami siya mga, pwede na kami mga anak. 2 years old na. Ini kahit ako ang akin, maray para din
Ako sa nakakaisa ay nakiba na nila pag-iwatiba iya pinagkakita ako suwati ko ay gana salit na pinagkakianuhan hindi na pinagkakianuhan Thank you.